marami na ang naging bansag sa kanya. The girl in the glass coffin, Sleeping Beauty, the world's most beautiful mommy, the best preserved mommy in the world at iba pa. Pero nakakapagtaka ironically, ang kanyang kamatayan ang naging simula ng storya ng kanyang immortality. Ito ang kwento ng batang babae sa Italy na si Rosalia Lombardo at ang milagroso niyang mga labi na animoy natutulog lang at buhay na buhay. And believe it or not mga katito nananatili ito sa ganitong estado lumipas man ng mahigit na 100 taon. Paano nga ba ito nangyari? Posible at totoo nga ba ito? O baka naman hoax lang, intended para paglaruan ng ating mga malilikot na isipan? Hala ito, panoorin nyo at kayo na ang humusga. December 13, 1918, Palermo, Sicily. Naang biniyayaan ng isang napakagandang anak na babae ang mag-asawang si Mario at Maria Cara Lombardo. At pinangalanan nga nila itong Rosalia. Noon pa man mayroon na ang mahinang pangangatawan ng sanggol. Ayon pa nga sa mga kwento sa loob ng maikling 2 taon ng kanyang buhay, ay puno ito ng hirap at pagkakasakit. Isang kondisyon na hindi na dapat dinaranas ng isang batang paslit. Sinasabi na ang kanyang ama ay isang prominenteng opisyal sa Italy ng mga panahon na yun. At sa sobrang pagmamahal nito sa kanyang anak, noong araw ng kamatayan ng bata ay agad nitong pinatawag ang pinakamahusay na embalsamador ng bansa. Gusto umano nitong ipreserba ang katawan ng kanyang pinakamamahal na si Rosalia for all eternity. At syempre, hindi naman tumanggi sa challenge na ito ang embalsamador. Tinignan niya itong oportunidad para maging immortal din ang kanyang pangalan at likha sa history. At hindi nga siya nabigo dahil after 100 years ba naman ang mga labi ng batang si Rosalia ay mistulang ang buhay at walang bahid ng pagkabulok o pagkaagnas. To the point na pinagdebatihan pa nga ng mga tao ang pagiging legit ng nasabing bangkay. Baka raw ito ay isang wax lamang, ginawa para linlangin ang mga madlang people at magpasikat. Pero surprisingly mga katito, sa tulong nga ng makabagong teknolohiya natin ngayon tuluyan ngang napatotohanan ng misteryo ng naturang labi. Di nagtagal ay nilabas ng mga siyentipiko ang X-ray analysis ng katawan ni Rosalia. At sa kanilang pagkakagulat ay natagpuan nila ang sobrang intact na skeleton ng bata. At hindi lang yun mga katito dahil lahat pati ang mga vital organs nito kasama ang napakasensitibong utak ay buong buo pa. Matapos yan ng 1 century mula nang ito ay masawi ha. Amazing di ba? Kaya nga ba tinawag din itong the perfect mommy? And not only that, meron bulong-bulungan na paminsan-minsan raw. Kung matsa-tsambahan mo ay mahuhuli mo itong kumurap. Oo, bubuklat ng bahagya ang mga talukap nito upang ipakita ang kumikinang nitong blue eyes. Naayon naman sa mga scientists dulot lang daw ito ng pagbabago ng humidity sa loob ng catacombs. Ewan ko rin pero kayo ang humusga. Ito ang mga litrato na kuha sa parehong anggulo pero sa magkakaibang oras. Sa ngayon, ang tinaguriang Catacomb Sleeping Beauty ay nagpapahinga kasama ang higit sa 1,000 agnas na mga bangkay na nakahilera sa isang lugar na tinatawag nilang The Waiting Room. Sa loob ito ng Capuchin Catacombs. Mistula ang mga royal guards na binabantayan ng isang munting prinsesa na natutulog ng mahimbing at hindi pwedeng gambalain. Since napag-uusapan na lang din naman ang immortalidad iiwan ko kayo ng isang tanong. What if nahanap na pala ng tao ang elixir of life? Na sure nang magbibigay sa atin ng walang hanggang buhay. Ayan at ilalagay ko ang link sa itaas at pag-uusapan natin yan. Hanggang sa muli mga katito, maraming salamat sa panonood.